Sila Miguel Mangera, Fe Marinas, Allen Marinas at Charlito Casidsid ay mga magsasaka sa Sablayan Occidental Mindoro na inaresto noong Hulyo at nakakulong pa rin habang naharap sa habang buhay na pagkakakulong dahil sa kasong pagbibigay ng suporta sa mga terorista. Kumukupkop sila diyu mano ng mga rebelde. Hindi sila ang unang katutubong nakasuhan sa ilalim ng anti-terror law. Pero ang mga aita na naunang kinulong, pinalaya na dahil mistaken identity daw ang ginawa ng mga sundalo. Pero ang mga magsasaka sa Mindoro, hindi pa rin muna makakahinga. Dahil pinagtibay ng Korte Suprema ang halos lahat ng parte ng kinatatakutang anti-terror law. Dalawang bahagi lang ang pinawalang visa ng Supreme Court. Ang una, ang kapangyarihan ng Anti-Terror Council na mag-designate ng mga tao bilang terorista base sa hiling ng ibang bansa. Natira ang isang paraan ng pag-designate na kinatatakutan ng mga aktivista ang kapangyarihan ng Anti-Terror Council na mag-designate base lamang sa sarili nilang proseso na hindi nila kailangang pumunta sa korte at hindi makakapagbigay ng ebidensya ang kanilang mga aakusahan. Designated na ang National Democratic Front, kaya may takot na isusunod ang mga aktivista. Yung fear po sa aming mga activists, mga human rights defenders, ay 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 nandiyan din po. Pero basta mas umiigting ko sa amin yung um, yung fighting spirit ba. Ang sumunod na pinawalang bisa ay ang parteng ito sa Section 4 o ang kahulugan kung ano ba ang masasabing terorismo. Dati kasi, hindi matatawag na terorismo ang protesta basta wala itong intensyon na makakasakit sa iba. Ngayon, tinanggal na ang sinasabing killer qualifier. Malinaw na malinaw na raw sa batas, hindi terorismo ang protesta clear exception na siya doon sa Section 4. It's a mixed victory in a sense, no? Uh, kasi victory pa rin siya talaga na tanggal yung qualifier. Kasi nga dangerous yun. Pero malaking bagay man daw ang pagtanggal sa qualifier. Natira pa rin naman ang buong Section 4 na para sa kanila ay marami pa rin malabong bahagi. Natira pa rin ang designation. Natira pa rin ang Section 29 na nagbibigay kapangyarihan sa Anti-Terror Council na ipakulong kahit walang warrant ang pagsususpetsahan nilang terorista na pwedeng umabot sa 24 na araw. Kahit pa sa saligang batas ay tatlong araw lang ang pinakamahabang warrantless detention na pinapayagan. Madali pa rin daw para sa gobyernong bigla-bigla na lang mag-akusa na ang aktivista ay kasapi sa CPP-NPA. Pumasok pa na dun sa main definition ni nila CBPNPA uh, si lang sasabihin sa iyo, pwede ka na yung 24-day detention, pwede yung ma-freeze yung assets mo, pwede kang ma-designate. Diba? So, uh, yun, yun, yung problematic area doon. Kaya ako, uh, of course, we will still have to read the, ano, the uh, file, full decision, but a uh, very likely talaga, we will file a motion for consideration. Ang sabi ng gobyerno, maliit lang daw ang epekto ng desisyon ng Supreme Court at maigting pa rin nilang ipapatupad ang anti-terror law. Nagmakaawa ang mga aktivista, mamamahayag, guro, katutubo, pare, madre at maging isang dating sundalo para ibasura sana ng Korte Suprema ang kabuuan ng batas. Naibsan man ng konte ang takot sa ibinabang desisyon pero hanggang kailan hanggang sa naabot ang proteksyong ito ng kataas-taasang hukuman. Lian Buan, Rappler, Manila.